Okay, tanga roden drugyan, papagayam, ngay basa iti surat, iti kalmalay nga pasat ti pagkasalitaan ni Noel, sagon iti surat, kuna na to'y, idi, kalmalay. Idi, kalmalay, manong nemi, ta, nagring ti cellphone ko. Ni pare Eddie, manong nemi, tito tawag, ka-opisinaak. Ape nga ta. Nood ako manaskin nga bagana, ape din yung bagay tayo, dakam di opisina. Itata, adakon dito yung balay, iso pa nagtawag na. Ape nga ta. Akit sung bata ka tap dumaamor, kunak tinakim ko. Alam pare! Pare, nakadaron kan? Dito yung balay? Sasagbat ko. Apay, nalipatak yung baga ka eh. Nga niya. At tapas ka ninyo balay. Birthday na tayo kaanak ka. Amo matanda kaanak ka, ada dyan ang giganti sidong mikin baka pagbasbasa mi. Ag birthday. Kana lang rod. Kumay ka na. Ako maloobran dita. Wano adda inyawid mga chicks. Pare, anak kagaw awid ti babae dito balay. Abay, kababayin ka na giti ka na kay kamangak, kat karubak na giti na kay kamangak eh. No, ang gusarak ti sa bali ka babae, siyempre i-hotel ko, ape iyawid ko kumarito yung balay. Ikaw malibre ka. Saan nga mabali nga maamon ni bagat ko. Na desang sangpet ko nga babae dito yung balay. Pinatalgadan naman nun na yung minumapanak. Sige, agsukatak lang karot bit pare. Siyempre, nakaruwat ito pisina eh. Okay, urayan ka. Un, pare Eddie, basta sikat agawis. Basta adra tay amom na tayo paborito ko. Adda. So nga rin tawag ko keng kat. Adda. Ama, makaramanak bang nga rin natin. Adobo nga karne ti banyas. Addan inam nga bulan manong naming agmay sak dito'y balay. Nakalidliday nga ron. Kaano lang na di ba nag-asawa mi kini Maricho manong naming kat kalpasan ti makatawan. Awampay anak mi, tadimat agsikog. Nagpakada kanyak manong naming nga mapansa di Dubai, padasan na kano tigasat na sadyay. Agpatpata kami manong naming nagreduar ng awantiya, permanente nga pagtrabahon na, pa extra. Idinto ta siya, iti nakaraduar kami manong naming nakastreka kadagos nga regular nga mga opisina, nga dito matinda kam amomi ni Eddie. Uwan manong, adda itan innam nga bulan sipod pinanawan nak ni Maricho. Siyempre, nabiit pa iti balay mi. Apagkasar kami, kalpasan na, nagipatakder ka masigod dati nga balay, kalpasan ti talo nga bulan, nalpasen. Samot uning nga dakkel. Ken, okay man, talot kwarto na manong. Sa adda, dirty kitchen na, okay man. Na-finish ka talaga, kompleto matalikaman. Ngayon nakalidliday manong nemi tamay may saak tapinanawan nakmat ni Maricho. Ay, manon nga nabi ingawan ti kinaidak manong. Pagkalaklat na makalagi pa. Basari awisan nak digitay babaro dito karubang ang income kano GP1. Diyak kahit nga usarin dati kunak no GRO. Sinaanang rat pang usaram kasi abayaw. Amat digitay kasinsin ni paket ko. Katay, virgin. Ano ba limit? Agim sanggo aramidan na tabayaw. Nagbalinak na napudno kini kasinsinyo. Oo, agpapada taga lalaki bayaw. So hangap to agibulpulong kini kasin no kas pakarigan. Ngayon nagbalinak ba't ka na singpet karigiti napalpalabas nga bulan. Yung tsak tula mo manong newin na makasirpatak ti babaeng pangi parausak. Ito nabayagan nga pampanpanak manong naming arem ko no data kinarugso. Ito digusak kan makasukatak manong naming nakashortak latang nga nag-rubber shoes. Saak nagsando. Saan kam tumala sumango ka na kitay yan di kita ko. Kung ubing mo na dyan pasken. Bali ka, kaduan ng ubing sa kailid. Yan, baka clown na. The magic.
Agyan kang tumala di likod. Ngagiinom ka da, pare Eddie. Sinabat nak ni pare Eddie, dagdagos nak nga kinuyog nga napanitilikod. Kat ni, madawantinom. Hay, sir, may kan, sir. Dagiti karuba ni parang Eddie, kabisado dak. Tas lang ang pinsanan nga inawis nak ni pare Eddie. Kat agaling asaw na, tihadubo nga karnet banyas mahal. Ngombo. Laman sumot, kumuha kang kamari. Apo, uminom ka pa ya. Kurkata, rumamanta pa laing mata, takargain ta rin tiyanta sa uminom. Opo na imos, di pa nakaadubo na pare. Dakkel banyas na ito ah. Kasla buhaya ka dakkel na pare. Anya? Bagta na palok ng mi. Buo na yun. Nangalaan nyo. Tagtaga rin. At na pa po umok minita ngayon, tigitiban niyas. Anang una imino, manong na may kinaduan na kaduan nga pulutan tiwinanso. Aging kaya manong na may nga dadua nga babalasang imasadigitayan mi. Agsapol tamat ti pulutan manong. Kuya, ikanak man. Kinunana kini kuya, ni paring Eddie. Oy. Baka sawali mapanunot yun ha. Oh, babalasan kami. Kaya baka sumabol kayo na babaro. Kurso natak di may sama no. Simple ti pintas na. Kimampuso ti rupa na. Wow. Nagimasan na makita ti poon ti barokong na. Kumapkap manong nimi ti pantalon na nga maong sa kumapkap ti t-shirt na. Nga dahil dati kabunan no api nga makita no kasanok kinamak ng ti barokong. O Jack Marero, aong pa'y 20 na. Hindi makapanaw da manong nemi nasidgak ni pareng Eddie. Pare, sino na gito mga babae? Ay, agkasinsin. Agkasinsin. Well, dadya may sa taga Cagayan, ima nagbakasyon. Dadya may sa taga doy. Kabagyaman lang na bakit ida? Ayos ta. Bale, second degree kasin na. Ida. Tagkakasinsin di ginagan nakadakwada. Abaya, kurso na tag di may isa. Sino kadakwada? Diyak pakpakita ti po baro ko na itay. Ni Tina. Tina? Christina. Tina. Kurso na pare. Pangasim. Tulungan na. Ano may tulong ko nga rin? Siyak ti mangarem? Tayo paarem ka? Diyala cellphone number na't masapul ko pare. Bam! Takasiritak to na dyan kasisin na. Alike to kengguan na dyan cellphone number ni Tina. Pinabalunan nak manong nemi ni pareng Eddie na imas to ka nga pamigat kun to makaleban. Kwetuwen na, pamigat kun to. Inadda kung dito ibalay manong nemi agbanyasa kun. Napakaruwak namin, tinagpulutan eh. Kasala jak kayat ng jak mausar dito ko kita. Manong namin dahil ko na number ng inted ni pareng Eddie nagring sinong batan. Hello? Hi. Saan ito eh? Siya ni Noel. Noel? Announcer ka, Noel? DJ ka? Han. Mas lang amin DJ ti buses mo eh. Nakaidaak namin eh. Kasto kami ti buses ko no, nakaidaak. Nakaroon na natin kasasarita kat nakaidamat eh. Nakaidaak ka na lang. Moin. Sino ka doon nita? Teka sinsin ko ngayon na imas turog na. Ni Banchi? Oh, hindi Banchi. Apa mo? Siya kita datay kinasangod da parang Eddie. Ay, datay gwapo nga nakasando. Apa gwapo ak? Datay naka-rubber shoes. Oh, siya da dyan. Siya gagayam, sir. Apa gwapo ko ng kanya. Kaya talaga, met. Nagkrasak na rin nga dagos keng ala. Sabi nga, ibabawi yun. Alam, baka mutin. Nakatartantada ak. Api baga. Kaya dapat, manano ko man ibagam. Ayun talaga, nagkras ka kanya.
Tsak man mo. Kumusta? Gusto di ka makaturog. Di ka makaturog. Sigaharot ti magkikpal malagip ko. Keras na? Oris ka, keras ka man. So may langas na ni panangkit kitam kanya kitay. Natiliwang ka nga matmatmatan na. Di mo na pusuutan na ti panagisam ko. Aman, kinidayang ka, di ba? Ore la nagkuren-ren, nagaragan-gan iti kidayan na. Kayat mo? Tiyan niya. Yan tangin saan ka mata makaturog. Umay kalayan ita. Ha? Umay nakalan? Papananta? Takpaspasyar. Rabiik, paspasyar tak. Saan ka makaturog? Saan ka makaturog? Then takpaspasyar. Nati ko magpakpaspasyaran ta dito eh. Oh my God, mul. Iti-igit ibay-bay. Human aya. Kaya nagkatapalubusan, libas ka na. Urayan ka. Ito pang urayan ka niya. Iti amyanan ti balayda pare gedi. Ada waiting sin sadya, di ba? Kaya natasilaw. Uwin, urayan ka sadya. Uwin urayan ka sadya. Umayakon. Alis to lain. Ang patalik lang ti kotsek. Baka 50 minutes at tagtad. Sige nga nun. Umay ka karutin tapos sana ko uray unang nga mabayag. Agrubuhatak. Ano pagbago? Kaya siyempre, agbraag ang hawa. Wala saan natin. Kasalatan tarwatem. Tarwatem nga nakamaturog. Si kamat. Nakanaytiak. Kito na ano. Rabi imet. Baka nalamiis. Iti baybay? Adak tumat nga mang paputot kang ka. Adak tumat nga mga rakop kang ka. Nagmayaten? How romantic naman. Sige, umay ka nga rutin ata. Umay ka. Napankan susan ko na. May ubrak, may usar kumit lang na ito eh. Rub ka. Nakarungrungsot manong namanin. Numanin aglabas iti brief ko manong naimi na ito banyas ko. Apa? Saan ka ito agbabawi? Christina. Itayok kay tasagsak. Umaya ko. Saan ko nga pinanunot manong naimi nga da asawak nga da jabrod? Saan ko nga pinanunot no niya tagbaling nga resultana no kas pagarikan tagkarelasyon kami kini Christina. 10 minutes ko lang manon naimi adda akon sa jay. Kat alino katak adagos tiri daw. Umaykan. Paulit alisto ng imay. Inrakip na tiri daw. Apagrakip na manong naimi. Inarakop ko na kat naglanang nagilibibig mi. Nagalisto ka mat. Nagbanglot sa ngaw mo? Katutot pras ko siyempre. Mouth wasak pahay. Kadi. Yung karikatak tinagos ka ng liwos. Deplipas mo. Binugwam nga ron. Kito na. Amo ko man binugbukan na ito. Andaraman na. Bastos ka. Hintahan. Ngam kalbasan unang sakbay manong naming pinagandar ko ti Kodse. Inaprusak ti baro kong nakanay ti manong nagpaknang ti baro kong kahit kung ti dumanon iti papanan ni. Iti may isang beach resort iti asideg manong naming ti Simerican. Sinabat na kami manong naming ti Guardia. Nabalin taksikin? Wan sir. Anda malabakat ne? Anda sir. Ijay asideg mismo ti baybay. Kakin laod nga cottage. Di tulbek nga ron. Dati sir. Kumay kong to idanon sir. Di ba sapsapol yun? Itad mo lang tan. Tapos di ka makadisturbo. Alis to ang. Jadi may parking kon manong naimi ti Kodsek
iti asideg bakrak sikigan ti cottage manong nemi. Timsagak ang dagos, timsagmat nga dagos manong nemi ni Tina. Alpasan na manong nemi simrek ka mga dagos iti close cottage manong nemi inturun kun nga dagos manong nemi ni Tina ket napaidan iti kama inikat kun ti sandok ti short ko ket ni Agur ka sir. Apay sir, yung baga may tayong agpaspasyar talagang dito eh. Lumapi nga simplitan dito eh. Madamdaman to di pa nagpasyata. Magganatan ako ni. Ano maguri ka apay nga. Ako crush kamit lang nga. Ang kanangunuan ni pahay. Kung sir, aday baga At ako mapay talaga ibaga naman ang naming ang talaga nga sangkot nga nagtimat. Dinublag manen nga namalan nga nakapapaot dagay di bibig na kabayatan manong naming adda itakulap ko iti duwaman sanas na. Nakastaunay manong naming iti panang mas masahek kadag iti duwa ang mantay. Kalpasan na inikat kun tinayti na manong naming kadaddan ti bibig ko kadag iti duwaman sanas na apak subsublat kun manong naming karamkamin ko na sir. Noel ko nam. Noel. Ate bagagkan ka Noel. Madamdaman to nang ibag Noel. Naglaing ka. Gusto gayam ti pa nang ipakarap ko. Nalaing. Guwapo ka. Macho ka. Naglaing ka pa. Inikat kunti panti naman. Kedaitan. Binugon na nga talaga. Agat feminine watch. Puno feminine wash. Ngam nagbang lumano. Ngam alagit. Angot na angot na lata. Ore man pa inubugwam. As dito la. Noel. Pinadas kong insurrect self tiga. Tidilak ba nung nemik at simrek. Nga virgin. Okay lang. Sana ka marigatan ko na. Kat kastaon ti pa nagburburnok manong name ito nagtikweba. Kat kastaon ti pa nangigip ko na Kastaon ti pa nang sup ko manong name. Kat oray na laing atong isurot ti pa atong Noel. Noel. Huwain manong name nakapapaotak nga nangan kat orel lamin duat ti panang ibaga na nga napanak man ni Noel. Noel. No nakaimimas tumat ngamin manong name dito tilapia na nagmayat ti pa nakalengtana nagnana pumalit pa manong name didiguna Noel. Gabot na talaga nga rumrumkwas na di banyas ko manong name agriri. Apay ngamin datadilam palot usarem at dakmut ko na. Yung pa nga to kung ti ulo kita bagisoy da malak da bibig na simrek matin ti banyas iti kuweba manong name. Noel. Noel. Nagtakil Noel. Kayam. Nagmayat Noel. Paspasan Noel. Nagmayat Noel. Mapanak mo na Noel. Rela namin 5 manong. Dedya Michael 5. Mapanak manin ko na naman namin sabat kun na. Yung sabat kun ta talaga kayat kun nga ibuwang tinabayagan nga na stock. Nabunton na urnong manong nemi nga katas. Ket daytan imbuang ko na mo. Noel. Narik na siguro ti kaadto ti napudot nga pimsuwak. Siyempre, orela nagliplipiyas manong. Kanakabasbasan ti bedsheet manong nemi. Basta na di ba nang kayat ket na kaniyak. Kalpasan manon nemi nga nagkirpa dagiti asog ken anang sam ken analal. Nga si para bawak pala ken kuana
medyo matangan siguro tanadagsay na nagsikigak ngam saan pa nga nauksot. Tas itatangkin ba lang. Sumatin din yung mambaw mano. Siyak mamet. Si kamati. Siyak mamet at agkwa. Agkin. Si kamati. Mang-manage. Ngagori ka, Noel. Apay maten. Ano nga apay maten? Anto ko may bagak itang, hindi mo dinangag. Ano ko matibagam ko ma? At asawa ko. Ana? At asawa mo? Da. Mura taon mo na ya? 19. Nagsapakan. 17 hindi ag-asawa kami. Nadamesan nga anak ko. Kadi. Nailit madlata. Kasano nga din nailit ka nagdakil kang ka. Di asawa ka ba silang? Asawa mo. Huwag. Hala. One day ito iti plano. Diyak kaya't ngaliputan ko mati asawa. Yung kasano, kras ka. Sa nakalalis to ka, inawis na kadagos. Check-in na kadagos dito. Sige. Santa nga rin itultuloy. Hala? Ano nga sana itultuloy? Santa nga ipidwa. Ipidwa taman nung saan isumna isoa. Nalpasan nga stoy. Oras siya kadamat asawak. Umuk Kaso nga panakamog. Nagsalut-suda. Gamada dya abroad. So nga masapol mo. Kaya siya. Nagbakasyonak lang dito eh. Sa bali man tanto na masawak. Nagbabawi ka. May babawi pa yung arot ko ma. Nangasta. Okay. Niya pa yung I love you. I love you to. Kit ka ba yata ngawan ni misis ko? Kaya nakabakasyon ka dito eh. Tuloy ang ligaya. Noel. Oh. Okay. Tugaw-tugaw. Iyok-yuk-uyok mo. Nagdakil. Happy nga saan nga umlay. Nauyog na ita. Nagsidat banyas. Ha? Oras siya. Nagpulutan ng mantibanyas. Nagmayanan niya. Sumit lang nga kayo mo matagbanyas ang. Gusto gayam tikunada niya. Exotic food. Kayat ko't mo yung namin kan. Namin lima akong. Kayat ko't may kasang mamon sa nga pulo. Oh, Noel. Sana ka babawi nga nagbakasyon. Ulit hamat nga mamon nila kay ko. Sana nila kay ko. Ubing. Nimiti siya. Anya? Uy. Sa akong painakam na. Ubing na. Ubing ti panunot na. So, Noel. Tuloy ang liga. Noel, mabalak mo na, Noel. Bimangunak manong nemi ket kinaramkam ko dagiti duaman sanas ni kabayatan tikas taon na iti panangiridis-ridis ng inyo kuyok manong nemi tapno lang maipeksa ng gusto ti aram napanmanen manong nemi sakmat manen ti simublat manong nemi ket kas taon ay manen ti panagbayok bakit ay bagana manen nga mapanmanen ala kinamin ano manen naging ka manong nemi ka talaga nga rimwar manen tinabati nga katas ni ragsak ket kastaon ay manen manong nemi ti panagkinayat ket mi kenitino may kadwa na ita nga rikos aging ka nga di makainana kami impitlo mi pay manong nagpadpada kami agbanbanyas sa Allah nga dyan ay lalaki manong naming nga nagbanya agpulutan ti banyas ka nagbanyas pati babae ko na sumadlat nagsurrender gawatan namin adun nga talaga makaturo ka Noel kahit kung nag-res lagi na na nga mag-ring ka tumad lang baka kung ito makariing
Inton parbangon pa rin, ha? Parbangon rin, loko. Inton no, sagbay nga umangon ta. Good night, good morning na. Makaturog at ang talagang santa na tangi ka din. Nakausok lat ta. Baka agtarindanom. Agtarindanom nga ta. Dahil dyan manong nemi tinangrugyan ti ilis na pero ano relasyon bi kay ni Christine. Makabulanan manong. Ito opisina inasadganak ni paring Eddie. Pare. Inananom ni Christina. Abay. Bumsot dyan nan. Makabulan pa lang Di mo't lagawi din. Katawag di asawa na. Kanagananak ka di asawa na. Sa lusod ko makingkuha na. Adda ka no saan na mapanawan. Partner, sineryoso mo din. Di mo ka di mong adda asawa na? Sana la imbagay, ditadda na pasamak mi Ha? When? Tinawagag, imbanugot. Siyempre, mailiwat. Kurso na hatagisuna. Kras nakman. Ada ibaga kuna na ang apay harod kat kalaga kumana takot. Kat naibaga na lang ang kalpasan ti mo ng arikos. Sa intultuloy yo. Napay kumarad pare kat nagimas. Ken orin no jak kayat kat isuat talaga timang dagdag kanya. Tawag nga tawag, pare. Huwag nga ron. Delikado itam. Baka no saan nga gawid ka may dumanon na iti partido ti asawa na. Delikado, pare. Ubing pa nga peso di asawa na. Nga matakas at kapsad na nga naluko. But nga nakadesang ka, but nga pakpak daarang ka lang. Di mo to kunain nga saan ka pinakdaaran. Baka na di mo yung mga kastoy. Adaluko-luko kang kapsat di asawa ni Tina. Loko-loko di lugar da. Siyempre, numaamuan na nga di asawa di kapsat na kat linoko. Linoko na di kapsat na. Ano yung orderamito pare? Likli ka mo. Tapno agawid din. Sige. Awang kas tagsagbay pare. Napya ko man no awan sabit. Awan sabit. Nakapatang kamot nga ron. Dasawa na. Tawag-tawagan nak manong naming saan ko nga sumsumbatan. Adali kiti mensahe na manong naming bagbagaan apay at basol ko. Api nga sa musong batan, ag-text back ka, din nakayatin. Imagabon no sa anin, tapos sa ano ka namang namnama, tinext back ka. Jakon kayat. Nagring mo rin, yung saan kusong batan. Anat di mo kayat, in-text back na. Gugdendan relasyon ta. Anya? Awan ti pagtungpalan na nga siya ti amin. Namuanan di asawak. Sadga po na nga, inkarikmat ng sinakan. Timawag. Sinong batak? Hello, Noel. Apay mo ito nagasta. Awan sa sarbi tibiyag ko, no agsida ta. Dagang kadiragsak ko, saan ko na kaya ti asawa. Di ako magano ti asawa, kalpasan nga nasarakan ka nga, bimanyas. Basol nga apod, kanapod Diyos ti relasyon ta. Agsublikan tila iti asawa. At lang nakasagan sangot kumawat kang katilikudan ti amin. Sa inanugod mo ka din? Amuda ka din? Anda nga mo. Diyak ba't anugutin? Agsublikan sa diyay. Diyak kayat. Agkita ta please. Diyak kayatin ko na kamit.
No di mo kayo ti makipagkita kanyak. Ba't na magbuntulahin nga na tayo kon. Hana? Ano to ka na? Agpakamatayak. Agpakamatayak. Hindi. Ang basol ko, nagpakamatay ka. Ano yung awan? Mga ramin naktisurat. Ibaga kagapukin guys, kapunang agpakamatayat. Nakabutbut nga nakastatina. Hanggang butbut nga napadasag idin, tinagpakamatay. Mapadasag man itan. Ikalawang kumat pa nagpanuhot mo. Basta. Nusam mo yung bagang kita ta. Talagang pakamatayag. Aramidam na kayat mo. Ginaputbut nga. Basta jakong kayat, period. Jakong kayat, ustudan, jakong kayat, babay. Kinunakon anong name, butbut nga nakid din. Basol ko pa nagpakamatay. Yung tinawag kak manong name ni paring Eddie. Hello pare, ayan mo pare. Dito'y balay. Asa di ka dilang ti ayan ni Tina. Dua lang ang balay ti ba? Tama ya. Pare, ka magkitain. Nagpakamatay ka no. Ibaga nagkita kami ng jakbit kayat. No saan tangang kita, agpakamatayak ko na. Peso? Uwin, gamang kita pare di. Anawaan ko ma. Ano, may peso na. At siyempre, si Direnak doon di bukot ko. Konsensya no, kas pagalikan lang. Kalpasan nga dati 30 minutes manong name ni pareng Edin titimawag. Hello pare? Pare, habay. Nagpakamatay ka din ni Tina? Ay, apo. Pare, ano na pasamak? Di lang amin araramida, pare. Abay, nagpakamatay? Han, nakamakam ko. Nagbagkalitain. Anya? Diyos ko. So, inaiwak tigri, kabalay na nga, sanda pang panawan. Tama nga, no, talagang paypayso na. Gusto ko nila sangit na pare. Slaubing na agulang-ulang. Mas asyanak kang kuwana. Pare, anong artarmidek? Di na mo nga lang yung pinampanunutin, pare. Nga dakil ka, agbaling ang problema, no? Anong artarmidek? Agpakita kang kuwana? Agsinarak kami, kahit pagustuwag, kasta? Ituloy mit relasyon mi? Hangko mo di bagat kasta? Nga may bagbagak lang, talang kami aramid mo. Talang no, mamuan ti address ni bakit mo, on cellphone number na nalpas. Ha? Posible nga mapasamag data pare. Amuan na no, kasano nga makontak na ni bakit mo. Baka kita mo na puputan nga ada picture yun, no video yun. Ada ka di pa nag-sex yung nga ada ka cellphone nga igaman na. Diyan ka mo eh. Jesus apo ya. Deta lang ano, debidensya na. Delikado ka pare. Marakrak ti pamilya ni Tina. Marakrak man ti pamilya mo. Nagproblema akmanong name. Kada di nga lawas, kaslasang ko may concentrate iti trabaho. Numanin asin ganak manong name ni paring Eddie. Mas ladyak mapuput. Oy, pare! Oy! Pare. Ikamat mo ko na neta ko na ni boss. Nakamot na lang gaman. Pare, si kaman lang hindi mang ituloy. Abay, mati. Hanggang makakonsider ng trabaho. Gaputi problema, pare. Kumusta ni Tina? Ada dyan eh. Di naman kahit tagawin. Babantayan da, siyempre. Di na kahit nga dakas nga ramidan na tibagina. Hampir sumangpit nila kayo na ya. Tsak manan mo. Sumangpit ko man nila kayo na, tayawid na. Dualawasan manunemi tinapalabas, ititawagak ni parang Eddie. Pare na damagan. At pa lang ni Tina. Da pare. Kanadan na kita adan ti asawa na.
Kanya magkakapsat na, naloko-loko. Pare, may advice ko lang kayo ka. Aglib ka ba lang tibisina tumadayo ka? Alan, pare, mabaling ka dingarod nga si kantulatan tumakay pakam mo? Agrobata kong ta, umadayo ak. Una, papanam nga ron. Saan ko ibagbaga, pare, baka no, pagpalputan na kantukit, may ibagam ka dakwada. Mumbat gamit yung butingan niya. Takrot ka mat kaya. Apay, luklok mo nagsamad. Hansamad nga po nung adadakapsan na. Ada. Kahit ko lang yung bagay kang kakaduwa na dyan luko-luko kapsat na. Sige nga. Paano kon? Aglim mo nga pa lang. Manong name tilabayag ko nang isagan at sumagmanong arawatek. Ngayon logan ko manong name iti compartment ti kotse. Sa ko inlock na iti tawa manong name ridaw. Iti rumwara ko manong name inlokat ko di gate syempre tapno mairwar ko di kotse. Iti may lakot ko di gate sak mapanalan ti kotse tapno irwar ko idita. Ada bigla manong name nga. Simbrek sana indrakip ti gate. Manong Lemmy, nagdakla bagi. Tatuan. Siga ka din ni Noel. Uwa pare, siya ni Noel. Kasulad sa kitarantang nga pumanaw pare. Naka-schedule kami nga mapanag-bakasyon pare. So nga mabaling ka din nga way am tadalan ko. Tapno mairwar ko ti kotse. Nagsarita pala nga nalapat pare. Ano ko matunong magsaritaan ta? Di ka matama mo? Kahit ko ngayon mo ti bagikeng ka. Siak de Baldo. Ex-convict. Adun nga tataot na papatay ko. Siak tinauna nga kamsat ni Christina. Tiloklok ko ang mabahay. Pare, correction. Saan ko ang linukot ni kamsat mo? Ano nga saan? Amom nga da asawa na? Tinutupam? Kanuri si ka da asawa? Kamuta da adbrot da asawa? Tibat ka kamsat ko, unasar mo nga pinagpaarusan? Agpaarus ka laking guwana? Agparaos ko lak ko ha? Kailan ka nagbakilak pa eh? Are, agpadparata ka lalaki. Napintas ni Tina. Siyempre, nagkursunada. Diyan ka mo, asawa na. Kaya asawa, ay mabaling kumalit at mag-relasyon ito may isang babae. Bari saan ko pinilit, kapsat mo? Ako pinilit. Voluntaryo yung internet amin na. Bari, dinamuam ko mga asawa na napisa mo pala liriklikan. Nagbalit mo nga napatag kanyak. Lumampayad da asawa ming ang padpada. Pare, umadayo ka? Tapno ligligak tigulo pare. Ang siya konti masdig pare. Iso nga. Manong na yung nagtarayak iti antikotsek. Kinabudno na manong. Adalesensyado nga paltog ko. Hanga tamang puteng. At da iso na ti unag ti solar ko. Numakita na ti paltog ko. Anya nga ta ti mariknan. Anya nga ta ti aramidan na. Inuwar ko manong namitimbang sa ko indro. Sa ko inkasa, sa ko inspasar nga. Sige, pasada ka! Ada paltog mo pare? Takrot ka ba tayo? Ada paltog mo. Ada armas mo siya kawan. Mabaling ka palto-paltugan pare. Kat saan nagkakaso. Umay ka wang raot. Adda ka tiyo nagsolar ko. Isa nga, saan ka langin ko masinig? Balbalagan ka. Pumanaw kan. Rumor kan. Maysa! Dua!
Pagkaroon mo siguro, agangawa ka niya. Insar ng nanti umandang manong. Bumalikan. About face. Sa karwar. Ne, tiyak ko di. Pinaltugak ba nung nemi. Tiasidag tisaka na nagkulag tinawa. Ito may kadwa nga putok. Mismuntol nga sakam tip tamaak. Pumanokan! Pinutokak ba nun manong nemi kas taon na ititarahin ako na. Hanap ay lukatin tikit. Kinaladkad na, limagto pa yan. Pinaputokak ba na yan? Kas taon pa nagbuhatit na yan. Ay, Diyos ko. Sila masarsarakan, Diyos ko, ya. Manong nemi saan ko ngin tuloy pa ay itipimanaw. Api ko mapumanaw. Amo kong witness tilo ko. Nalipatak man gawin nga. Nga darmas ko. Api nga tsak aramaten. At ito nagtisular ko. Manong nemi nagring ti cellphone ko. Idi tamay sublik di kiti gamit ko. Di paring Eddie. Hello pare. Pare. Imay tita? Sino? Doon si ex-kumbing kapsat ni Tina. Imay pare. Kahit ano na pasama. Kasto, hindi pa nagtatarin ako ng hanap pa yung aliluktanin tigit karimuha. Kinaladkad ng tialad. Apay, ano tinaramin mo? Oo, pare. Ada lisensyado nga paltog ko tingamin. Amo ka. Kaya dyan, tinaramat ko. Awang nga tayo paltog ko. Tsak kata, pinaltogang nga namin talo. Agad siguro, talaga kakaasi kumat na may anak niya. Baka no, binulbulunak. Ang mga tukol na tultulang ko. Nagdakkalabagin. Sumudlagaan pa rin adatuyan. Pare, ipatamag buntuan no at sumaron naman pasamak. Diyan ako nagpatuloy pa nga pumanaw. Basta isa ganak lang tipaltog ko. Kaya nakasaganak lat at yaman ng oras. Nakapangana ko ni Diday Tangarabi manong nemi di tumawag manin ni paring ini. Hello pare, anat damag. Anat ladies. Bimanaw dan. Pinilit ng inyawid sa kapsat na. Ay, salamat. Dandanikan pare. Tila ngamin maam-amo. Kaamo kami kitawang asawa na siya. Di ka lang nagsaludsod ngaminan. Sa orin, asawa na nga tanong talaga kras ko eh. Kapag pa ng kasyating, kasla mo laking pwede nga taka. Kita kasal nung ngamin kit pinaramanam. Huna, nagbanyasa kang kuwana. Kaya nagkunana mismo, nga basit ka nung di kukuha niya lakay na. Sa ubing niya lakay na. Ti panunot na ka nung ubing. Kung nga ron, pinaramanam mo gusto, di sa pulin na. Saan na panawan. Yung magsublin to pengata. Taapay kahit mo agsubli. Ano yung pare? Kano mabalin, kung kahit tibang raman, pumadas ti sa bali nga babae. Ang mga ano tibay kadua kong daway kat sangkot to na maliklikan. Ang mga ano dahil tapay ti pakarakrakan ti relasyon mi kini Jack pa yun malagit tinagad ti asawak pare. Manong nemi kadagiti si Marsarno ng aldaw lawas kan bulan. Nagtultuloy malatat komunikasyon mi kani Marichu manong naming asawa. Ngawan pulos manong naming nakamamuan ka nakadamdamakan na nga tinaminsan ito unos ti 2 bulan kat pinasukotak isun. Yung sabi ko manong naming tadanto santo nga dumandaron dayta nga pasamak iti asawak kaling sumasaro agundaway ko na. Naging kama nung nemi, ngati may sa ngarabi, nagring di cellphone ko, saan nga nakapunbok? Sinong batak? Hello? Hello, Noel? Saan na tayo? Christina? Nakatawag ka man? Adak nito eh.
Ano? Adak dito'y. Lutoy. Dito yan kasinsin ko. Imayak man yung nagbakasyon. Kaya nyo kumanon dakad na. I miss you. Hanin nga mabalin, Tina. Kumusta kayo kinlakay mo? Medyo, naklakan na. Ubing, bas ko mga, adadang ko man nga, makasurusuro, man. Ano sama? Tapos kinayat mo. Anak sa awaan. Kumusta mo dyan, anak yun? Medyo, ay awanan, tikatugang ka. Imbag mata pa nalubusan na ka ng bakasyon. Naglibas ako. Kinawangan na suko na nakatumanin at asawa. Uno saan kit manong mo? Kabuteng mo ni manong ko? Hangan ni manong mo kabuteng ko. Di abot Diyos na kabuteng ko. Husto nang tinaminsan tina. Santa ko mga ulitan pa eh. Tamang ano. Kung warkaro na pasama. Di makadakas manong name na amuak kini paring Eddie nga ada kasinsin narak. Ada kasinsin narak ni Christina manong name. Ada sa bali manong name nga ng sublat kang kuhan. Masayang ka pare? Oo, sana ka masayangan pare. Gamihan man nagpagid diya. Taadan si mublat kang kuhan na kahit mga sawen dinakton disturbed. Kanjak matan ulitan pare nga mga alat ikasukot ti asawak. Uraik langin ti pa nagsublina. Ura ita duha lang nga tawen. Tawa lang nga tawen ti kontrata na. Kadagpaso manong name kalpasan nga lalpas ti kontrata ni Merityo nga asawak nagsublin. Edda ita. Manson manong name ti panang may ti ilit tonggal may sagalakan. Aging ka manong name nga kayat naman yung tagsublin. Pangasim saan ka nagsubsubli. Ala, duha pa nga tawin. Pangasim saan ka nagsubsubli. Tano ipapilit mo. Napimpinas langin ng sinata. Tapay, Mert. Basta. Pinagustuhan ka na minsan, ha? May Richo. Gustunan. Agnegosyo ka langin dito, inaawan ti mastre ka mga permanente nga trabaho. Tulungan ka. Ikang katipunan. Sige. Saan ka nga rin nga papanawan? Tapno awan ti mabaling nga mangsukot ka niya. Tadaka di ko ma. Tadaka di ko ma. Tamom tsaka mo. Dajetinat dagan na. Sa daya. Suloko ka. Di mo pala anugutin. Ako ay mo tapno malpasen. Sa bagay ako nganyak da dyan. Tamok ba't nga saktipat patag mo. Apay ko mga ako ng tsak damag. Dadamag ko. Saan nga nagsubsubli pa iti asawak manong nemi kat nagbalinak mateng nga nasingpet. Jakon padasin pa manong nemi tagbaso. Mabuti nga kon. Kan talaga nga jakon kaya. Agtalanede nga nagpudnuak iti asawak manong nemi aging ka na pag-asatang kamatlayan nga nadaan ti duwangan na. Naraitan tinadang ragsakmi, manong nemi ka nadadamat ang tsak sumapul ti sa bali, kaput adaduan ng anak mi kini Marityo. Da ito'y manong nemi ti pakasaritak nga tinaminsan kat nasulisugak, nga tinaminsan kat dandani, manong nemi narakrak ti pamilya. Agaman na kaunay ti anos mo nga nang ibasa kat sapay kuma, nadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, karagiti padak nga dimngeg. To'y nga radagyaman nga pagayam mo, Noel. Thank you Noel. Thank you pa ng ibura ti pagkasalitaan. Thank you mat kadagiti amin nga nagbuya.